Unahin natin yung butas. Ayan. Ewan ko ba dito, dahil? Ay, naku, hindi talaga siya mano dahil. Grabe yung energy natin for today's video, gano'n. Kasi nga, mag-unboxing na naman tayo ng order! Ayan. So yun na nga, Zay, kasi nga, di ba, nag-order naman ako ng contact lens noon. O, di ba, nag-order tayo ng contact lens. Tapos, gray yung kulay. Tapos, soft contact lens pala siya. So yun na nga, nipis siya. Then, ang ganda sa mata, hindi siya masakit, gano'n. Pero yung kinuha ko is gray. Sunod ko siya, maganda naman siya for pictures. Pero, para kasi akong may katarak, guy, tignan. O, parang sabi ko sa sarili ko, parang hindi bagay sa akin tong gray, ganon. So, yun na nga, nag-order ako ng black. So, eto na, nag-order ako ng black na contact lens. So, hindi ko alam kung black ba talaga to. Baka naman pala blue yung na-deliver. Ganon. So, yun na nga, nag-order ako ng black contact lens, at saka, tripod, at saka, yung panos line chika yung mapaganon-ganon sa ilong day. Kasi diba, nag-order din naman ako noon. Oo, mura lang kasi siya. Then try ko din naman, diba, sabay sa uso, kumbaga. So yun na nga, nag-order ako. Tapos yung order ko yung isa is wala siyang butas dito, bes. Yung clip lang talaga siya. Kaya hirapan ako, lalo na pag matutulog. Kasi susutin ko lang yun pag natutulog ako or sa gabi. Kasi pag umaga baka sabihin, ang OA naman ito, hindi naman hahaba yung ilong mo niya. Yung mga ganyan, diba? May mga tao kasing ganyan. So, hindi naman natin mapipigilan. So, yun, order ako ulit. Try ko. So, eto na siya! So, ayan. Tatlo yung dumating, bes. So, thank you very much. Kasi tatlo talaga yung dumating. So, kagaya noon, nung order ko, tatlo din siya. Kaya, bumongga. Wala na tayo pa. Ganon. Kasi wala na tayong pera. Dahil naubos na. Diba, gayon? So, very excited talaga na i-open to. So, ang first thing i-open is yung contact lens. Eto siya. Kasi i-wear natin yan ngayon. Isusuot, kumbaga. Isusuot natin yan. So, ayan. I-open na natin yung contact lens black. Sana black talaga itong na-deliver dahil. Oo. Kasi pag ibang kulay, Diyos ko, Shopee kayo nga. Pero so far, pag may mga order ako sa Shopee, okay naman siya. Kung anong in-order, yun naman talagang dumating. Oo. So, iba yung lagayan dahil. Ayan, iba siya. Ay, gusto ko to, bes. May pa-carton kasi stick lang siya. Oo, yung lalagyan ng contact lens ng ano lang siya, plastic lang. Tapos ito, ngayon, may carton. O, diba? Kabog carton pa lang parang mamahalin. Actually, mura lang to, 100 plus. Oo, ayan. So, bakit may ano pa? Ay! May free lalagyan, bes! Ayan, may free lalagyan. Ayan, so dalawa na yung lalagyan ko. So, hindi na ako mamamblema kung saan ko ito ilalagay. Ganon. So, ayan, dalawa na siya. Oh my God, I'm so very excited. So, ayan, dalawa katida. So, yan na nga, Zay. So, it's very amazing. Ayan. So, open na natin. Kasi I'm so very excited talaga dito sa sa cartoon niya, sa contact lens na to. Sana black talaga siya, bes. Oo. Saan ba to? So, eto na. Nabukas na siya, Day. Ayan. So, kinabahan ako. Ay, black siya! Ayan, black! Oh my God! May black contact lens na tayo! Ayan. So, kasi gusto ko talaga yung black contact lens kasi feeling ko sarili ko, bagay yung black sa akin tsaka brown. Pero yung gray kasi favorite color ko din naman yon. So, okay din naman yung gray. So, yun na nga, Zay, black talaga siya. Ayan, oh. Ayan. Kasi yung unang order ko, ganito lang kasi yung lalagyan. Binalot lang siya. Ngayon, may pa-carton na. So, yun na nga. So, oh my God! Ayan, may black contact lens na tayo ngayon! Kabog! Ayan. So, nakaka-lurky. So, gamitin natin siya. Okay, gagamitin natin siya. Ayan. Oh, ayan, kabog! Oh my God! Alam nyo guys, ang ganda. Ang ganda niya sa mata. Oh, diba? Black na black talaga yung mata natin, Zayan. Para akong mumu or para akong multo. Ganun. Pero, ang ganda. Parang, sa tingin ko sa salamin, no, pag tinitingnan ko sarili ko, parang ang cute ko for today's video. Ganun. Diba? Yan. So, ang ganda ng contact lenses. Kagaya pa rin siya noon nung in-order ko. Soft contact lens na talaga siya. Hindi siya masakit sa mata. Ganun. Then, oh my God! Ay! May jacket! Di ba? Ganun. So, hindi ko inakala. Kasi nga noon, nakikiram lang ako. But ngayon, I have my own contact lens na. Ayan. So,
Gustong-gusto ko siya kasi black lang siya. So, ang ganda niya. Kaysa dun sa gray ko na para akong may katarak sa mata ba. Parang may katarak ako, Zay. So, yun na nga. Eto, ang galing. So, first na yan, unboxing natin. Kasi tatlo tong order ko, diba? So, eto na. Second order unboxing tayo. Best! Ayan. So, ito. Feeling ko ito yung nose line chika or nose... basta pampataas sa ilong. So, yan na nga, Zay. I-open natin siya. So, kasi wala yung butas yung in-order ko. Wala siyang butas talaga. Clip lang na clip talaga siya. Kaya medyo nahihirapan ako, lalo na pag natutulog ako. Parang ang hirap guminhawa. Dahil parang hindi ko may sipon talaga ako forever and ever. So, yun na nga. Nag-order ako. Meron palang ganito. So, sana ito na lang yung order ko. Hindi ko kasi tingnan on kasi nga. So, sobrang excited ko. Hindi ko na namalaya na may mga iba't ibang ano pala sila. May iba't ibang klase. Ganon. So, porkit clip lang. So, yun na nga. In-order ko siya agad-agad. Kasi nga, I try, na baka hahaba pa itong ilong nating parang palwa ng saging na nahuli. Ito siya! Ayan, so medyo nasira yung carton niya, pero okay lang kasi hindi naman ito mababasag. So, ayan, ito day. Ayan, mura lang kasi to kaya ito binili ko. May butas kasi siya, ayan, di ba? Ayan, open nga natin yung plastic dyan. Para hindi nyo nakita eh. Ayan. Ay, silicone lang. Ay, gusto ko to. Hindi to masakit. Ayan, may butas kasi siya, ayan. Ayan, may butas siya. Ayan, may butas. Tapos, ayan. So, hindi kasi ako makaginhawa, day. Try natin, may sipon pa naman ako. Ganito ba to? Siguro isod pa siguro yung buhos ilong. Diyos ko. Ayan! Makakahinga kasi tayo sa clip na to. Kaya ito yung kinuha ko at in-order ko uli. Pero, ayan, makakahinga kasi ako. Ito yung isa kasi, clip lang siya. Hindi tayo makakahinga kasi talagang gaganunin talaga yung ilong mo. So, pag matutulog ako, matatanggal, kinabukasan wala nang ganito, day. O, diba? So, malapad pa rin. Pero ito siya, clip siya, pero may butas. Ayan. So, parang ang galing. Parang okay siya. Kahit isuot ko siya araw-araw, okay siya. So, ayan. So, ito yung gusto ko, day. Ayan! Sana nga, Lord. Sana nga hahaba na talaga yung ilong natin. Kaya ba? Diba, may salamin kasi ako dito sa gilid, kaya tumitingin din naman ako kasi hindi ako komportable sa cellphone lang. So, ayan! Ayan, Diyos ko, Ginoo. Ewan ko ba? Yung mga pauso talaga, sasabay talaga tayo, no? Yung ganon. Try ko lang naman kasi mura din naman siya. Hindi naman siya masakit sa bulsa, mabigat, gano'n. Kaya try nung naman. Malay natin, tatahaba yung ilong, diba? Ayan. Para ako sila ulo nito, para akong para akong nasa hospital, parang may dextrose. So, ayan! Tanggalin ko muna, day, ha? Mamaya ko na natin isusuot. Diyos ko, Ginoo. So, yun na nga. So, ito yung pang last natin, yung tripods. Ito, mini tripod lang ito, day. Hindi talaga ito itong tripod na yung malakihan talaga, yung pang vlogging talaga na tripod. Meron kasi yun, yung stabilizer tripod siya, pero 1,000 plus kasi yun to 2,000, ganon. Wala naman tayong halagang ganon. So, nag-order lang ako ng mini lang muna, yung maliit lang. Kasi nga, wala kasi akong tripod. Tapos, ginaganong-ganong ko lang yung yung cellphone ko. Pag nagba-vlog ako sa labas, gumaganong-ganon lang ako. Dahil, tas, ang sakit dito sa kamay pag nakaganon lang, diba? Ang sakit. Tapos, matatabunan pa yung speaker. Kasi hindi ko naman pwedeng ganunin lang yung camera nandito kasi ang hirap, diba? So, yun na nga, pag ginaganito ko siya, hinawakan ganyan, matatabunan kasi yung speaker. So, hindi masyadong malakas yung boses, hindi masyadong maririnig yung aking boses pag nag-vlog ako, day. So, yun na nga, nag-order ako ng tripod, at least manangahawak-hawakan ko na lang siya. Hindi na ako mahihirapan pa, ganun, diba? So, sana nga, legit ito. Sana nga, kasi, ano lang dito hindi ko alam, 200 plus? O, yung mga ganun. Ayan! So, plastic lang siya. Ay, kabog. Okay naman siya. Parang matibay naman siya. Ganun. Black kasi yung favorite color ko. Black and white. Ganun. Yung sa ilong, pink na lang. Wala na kasi ibang available. Kaya yun na lang yung kinuha ko din. So, ayan. So, I'm so very excited kasi meron na tayong tripod for vlogging. Ito siya, guys. Plastic lang pala siya talaga. Oo. So, sana nga legit. Sana hindi siya agad-agad masira or Ayan. Ayan, may pahawak-hawakan na tayo dyan. Sa halagang 100 plus, okay na to. Hindi siya matibay masyado. So, hindi talaga siya matibay, day, kasi nga, more in plastic lang talaga siya. Oo. Pero, pag-iipunan natin yung tripod stabilizer nang sa ganun, hindi na ako mahirapan pa sa vlogging ko. Yung mga, ayan, kabog. So, ayan, may mahahawakan na ako dyan. So, eto.
Ay kabog, ayan may makahawakan ako at least sa murang halaga. Ayan, di ba? At least sa murang halaga, may ganito na ako. So, hindi na ako mahihirapan pa. Oh my God. Hindi na talaga sasakit yung kamay ko. So, pwede na akong mag-vlog sa labas. Ganon. So, ayan. Ay, mapislit-pislit pala siya. Ay, pislit-pislit pala siya. Push mo lang pala siya para gaganon. Tsaka gaganon. Kasi pag ganyan, hindi na. Ay, pwede din pala. Pero, magaganon-ganon kasi siya. Ayan. So, vlogging for chika na tayo, guys! Ayan! Saan saya? Kaloka! Ang saya, saya. Oh my God, ang galing. Wala ka ibang masabi talaga sa product na ito. So, medyo hindi lang talaga siya matibay, kasi nga, sa presyo, di ba? So, hindi siya kasi matibay na matibay talaga, ganon. Pero, at least, meron na akong tripod, mini tripod. At least, may magagamit na ako sa pang-araw-araw kong vlogging, ganon, di ba? So, yan na nga, Zay. Ang galing. So, sira siya, yan. Ay, hindi pala! Ay, nako, stand pala siya. Akala ko sira kasi nga wasak. Sabi ko dito, ay, bobo. Yung mga ganon. Kasi nga, first time, walang ganito. Ever since di talaga ako nagkaroon ng mga ganitong bagay dahil. So, ayan, kasi pwede pala siyang itayo. Ayan, pwede pala siyang itayo. For example, ilagay mo siya, may titignan kang movie. So, pwede mo siyang itayo. So, hindi mo nahahawakan. Ayan, Zay, ay kabog. Bobo ko naman, di ko nalaman agad. Yung mga ganon. So, ang galing, ayan. Ayan, te, ang galing. O, diba? May pa-tripod na ako, ayan. So, oh my God, wish granted! So, thank you very much, Shopee. Ayan. So, talaga ako sa online talaga na nag-order, lalo na ngayong pandemya, diba? So, oh my God, Shopee is the best talaga. Pero hindi naman natin may iwasan na meron talagang mga sira pagdating, ganon. Pero, pasensyahan mo na lang. So, ayan, thank you very much. All in all, perfect na perfect yung ating mga in-order. All in all, maganda. So, wala talaga akong pinagsisisihan, lalo na sa contact lens na ito, na oh my God, parang gusto ko nang tumira sa labas. So, yung para makita tayo. Ayan. So, ayan, Azay. So, magbabay na tayo kasi nga tapos na. Ayan, kabog. So, bye everyone. Thank you very much sa lahat na manonood ng ating mga video dyan. So, shout out nga pala. Shout out nga pala sa Libu Viners from Palompon, Leyte. So, shout out. Keep it up sa mga vlogs nyo. Nakakatuwa yung mga vlog nyo, ha. Kasi sinerch ko kasi nag-comment sila doon, pa-shoutout daw, ganon, from Palompon, Leyte, ganon. So, yun na nga, sinerch ko yung channel nila. So, eto yung channel nila, best. So, ang ganda ng mga vlog nila kasi more in Vines talaga sila. Viners nga, diba? So, Vines nga talaga. So, nakakatuwa, nakakagigil kayo. May mga gwapo din naman pala silang mga ano, dahi. So, may mga gwapo kaya medyo meron akong na-crush doon. Yung mga ganon. So, yun na nga, Libu Viners. Keep it up. Ang galing nyo. So, yun na nga, Zay. Bye-bye! Thank you very much!